people, welcome to Bitok University. Oh yeah. Ako di lang ko sure ba ang pizza karon kay December, nag-record ko karon December 21. Di lang ko sure ba kung kani siya na video yung nakita kay basig January na yung nakita sa Kabisi. Dagan pa kay kung mga vlog nga akong gipangatuan mga Christmas party pro pa yun ma-upload. And right now, nakapo ko diri sa Marco Hotel para sa Christmas party sa Union Galva Steel Corporation. Alright. O denim na sumida ka na kay Christmas party nga denim ang kuhan. So may lang na malit na kung dagan denim balik-balik na muna nakaloy ng mga pobre nga mga host kaya mga sinina balik-balik na yung di ka afford. And look at my long sleeve. Tanawa kong tiyan, no? Ginukuloy. Kaloy ba sa akong mga Ginoo kaloy ba sa mga muna anggol-anggol na ano ay anggol na para brang niwang o di ba guwapo kay ko niya so sayo kay ko para mangapi o mag-charge okay so for the meantime gulat sa ta okay. Kadya lang magkaruay sa ta. Katong first time. Si Bernie bitok-bitok ko pamidyante ko ha. So nag-joke-joke lang ko diri. Basta kanya mahibuos mo ba, sir? Kung may kung gwapo ka, sir, joke lang na ha. Salamat, Bert. Pinakong gikuhaan ang tumimog kuhan kanang apil. So anyway, maayong gabi sa tanan. Welcome sa ato ang Christmas party. Oh yeah. Hello, welcome to Bitok University with Master Poppy. Alam mo, may taas ka ni si Poppy. Pag mo ano, wala na makuha yung nung pagkatingin ako ng kami karon sa Christmas party sa C1 Training Corporation. Kulbagay lang program social diri sa cellphone ginabutang ang program cellphone. Diba? Good evening, everyone. My name is Marjon Villanueva. Pag naghanap ako ng taong ako busog sa akin, hindi ba kita nakita? At sige, pag nagano mo, yun lang po. Maraming salamat. Merry Christmas and good evening.
makalagot nga makita nga inanaga ang kalipay nga susama sa atong duha nga nabati